Sa video na ito, pagkakabitin na natin yung front part at saka back part. So, dito, binubuo ko muna yung bodies ng front part. Tapos, gagawin ko din yung facing. Tapos, ikakabit na natin siya sa back part. So, isang bagay na nahirapan ako dito sa paggawa or sa pagkabit ng facing, niligyan ko pa kasi ng pilon or interfacing fabric. So, kung gagawin niyo tong project na to, kung ganito kakapal yung tela nyo naman, kahit wag nyo nang lagyan ng pilon or interfacing fabric dun sa facing ninyo, para hindi kayo mahirapan na magkabit nung front at saka back na parts ng damit. Again, itong facing na to ay full facing. Kasama na siya dun sa shoulder, sa neckline at saka sa armhole. So, kung gusto nyo ng ibang mas simple na facing, yung sa neckline lang tsaka sa armhole, kung sleeveless yung damit ninyo, pwede nyo tingnan dun sa iba kong videos yung tutorial nito. So, tahian na natin ulit yung armhole at saka yung neckline. So, dito tatahian ko siya ng bingit. Again, optional to. Lalo na full facing yung ginagawa ko dito. Medyo mahirap siya. Optional lang siya, pero maganda siya kung gagawin ninyo dahil magiging fixed yung facing sa likod. Pero kung hindi ninyo kayang gawin, pwede nyong daanin sa plancha.
Next, pagkakabitin natin yung front and back, dito muna tayo sa shoulder. Dito pinagdidikit ko yung tahi ng front at saka back, yung tahi sa neckline. So kung napansin nyo yung aspilin na nilagay ko, hindi ko pinagdikit yung apat na tela. So 2 tela lang siya, yung aspilin na sa loob. Dahil babalik na rin natin yung isang facing. So walang kaso kung yung facing ng back or facing ng front, yung ibaliktad nyo, okay lang kahit ano. So, tatahiin ko siya ng hindi as one. So, tandaan natin meron tayong 4 na tela dito. Tatahiin ko siya dun mismo sa loob, parang paikot siya. Yan, dito sa loob tayo nagtatahi. Although, pwede nyo siyang tahiin as one, dun lang siya sa taas. Kaya lang ang mangyayari doon kapag tinahi nyo siya ng isahan lang, magiging makapal siya sa isang side. Kaya para meron siyang butas dun sa loob, mamaya makikita ninyo pag nagplansya tayo, tinahi ko siya ng paikot. Yan, so yung ating mga tahi ay magkakatapat sa isa't isa. So, pinagdikit ko na yung 2 shoulder. Same process yung ginawa ko. Although, pwede kayong gumamit ng ibang process. Tapos, dito sa pagpaplansya, makikita ninyo, ayan, inaayos ko yung loob. Kasi, hindi siya nakalock. Dahil hindi ko siya tinahi ng isahan lang. Tinahi ko siya ng paikot. Yan. Kaya inaayos ko siya na dapat naka-flat siya sa loob para walang bumubukol sa labas. Yan, so dito, hinuuna kong plansyahin yung loob ng damit, lahat ng tahi, lalo na yung sa taas, facing. Yung darts or yung dugtungan ng bodies, dapat na nakaturo siya sa zipper or nakaturo siya sa middle. So again, yung darts ay nakaharap sila sa center.
So, pagkatapos na planchahin yung likod or yung loob, ito naman tayo sa right side ng tela. So, again, if-flat natin lahat ng tahi. Dito, mahalaga na straight yung tahi natin kasi kapag finlat natin yung tahi sa plancha, makikita kung medyo tabingi yung tahi natin. So, dapat na diretso siya. So, again, kagaya sa likod, mag-start muna kayo sa taas. Neckline, shoulder, at saka arms. Or armhole, I mean. Dito, pinagpapantay ko yung sa armhole para maplansya ko na din yung laylayan. Mas maganda kasi na plansyahin muna yung tupi sa baba bago pagdugtungin yung sides ng dress. Kaya dito pinapantay ko siya. Tapos tinutupi ko yung baba. Yung laylayan. Pinagpapantay ko siya sa harap at saka sa likod. So this way, magiging mas madali na tapusin yung laylayan ng dress ninyo. Maganda din to na ngayon nyo na plansyahin tong laylayan para isang plansyahan na lang kayo. Dito, gusto ko siyang tinutupi ng pa-arrow. Ganyan. Parang pa-triangle. Kasi minsan, nahihila yung gitna. So, minsan napupunit or natatanggal yung tahi. So, kailangan na medyo gumagalaw-galaw siya. Medyo mahirap i-explain kung sa words lang. Pero, siguro kapag tapos na yung dress, pwede kong i-explain ulit at ipakita yung dahilan kung bakit ganito yung ginagawa ko. Yan, so nakikita ninyo na yung laylayan hindi siya tuwid na tuwid. Sa side medyo nakataas siya. Very slight lang yan, mukha lang masyadong mataas sa video, pero parang mga ½ inch lang yung taas niya. O yung curve niya. Yan, so hanggang dito po yung tutorial na ito. Yung next na natin ay pagkakabit na ng mga sides at yung pwede nyo na siyang plansyahin or siguro labhan nyo muna bago plansyahin at meron na kayong sleeveless princess cut dress. Okay, so abangan nyo po yung susunod kong tutorial. See you po sa next video. Bye!